So ayan guys, andito kami sa ilalim ng kakahuyan kasi pinakita ko sa kapatid ko yung nakita ko kaninang umaga na honeybees. So titingnan niya daw kung meron na pwede nang i-harvest yung honeybee. Yung pwesto niya guys, dito oh. Diyan. Yan yung pwesto ng honeybees. Diyan sa butas. Ayan. Tapos yung ibabaw niya, yung tawag sa inyo, ano ba yung tawag sa inyo nito? Namo yung tawag sa amin. Ayan. Yung papel, parang ginawa niya yung sigarilyo. Meron ng laman, wala pa. Ano? Wala pa. Ano guys yung tawag sa inyo nito? Kinakain to guys, pero kailangan ibabad muna sa sapa or sa tubig, flowing water. Namo yung tawag sa amin ito guys. Ang dami eh. Ano po rin? Ito yun. Sa unod na ko yan. Bilipin ko din. Ikaw, saan lang na. Ayun, pinakasa. Huwag lang kayong kamuti. Ito lang mo. Ito lang mo. Ay ko. Ha? Pinagat ka na? Pasoy nando. Ha? Pasoy. Pasoy. Yan ko din. Ano boy? Ang cellphone ko ah. Pagpasan mo naman. Burdul.
Ito na ay. Agoy, ginoon. Hindi masana kong kagatiin. Nagat ka na. Dahil ka. Lagyan natin guys ng mga Namot ka? dahon-dahon na ano. Ha? Hmm? Subam. Subam ke. Asin. Yo, pakai bongkeng. Kan sini. Dibunuh. Bayo. Ha? Kaya yun. Tuwa, silpo ko. Dito ka, dito sila. Ano mo? Launa, di ba? Di ba ka dito? Laon? Laon na? Peter? Ito pakrabuha. Nung sana. Dibunuh. Ha? Dibunuh. Iya. Sarap ka ini. Ay. Muray. Ang tagdang sa mata na eh. Dili tagdang sa mata. Dili ka. Dibag.
Sana ang pisto mo, di ba? Duman ka na. Hindi yung pa siya na. Sinugusto ko na ako ni. Nangyari yan. Sabi si Manay, dahil. Wala na ito. Ha? Wala na. Ba na? Ano kasi? Mudara siya ba na? Tutututin mo. Ano yun? Yan guys, yung kami nakuha. Guys, mabayad. Nasobrahan na pero maraming bulot pukitan. Tapos iiwanan namin yan. Meron pang natira para hindi sila lumayas. So yan guys, na ano na si Tres. Na dahil na sa mukha. Ang dali kong kagat, guys. Alis na kami guys. Hinabol ko guys. Hinabol kami guys. May tama si Tres. As you can see, guys, tingnan nyo, guys. Ayun, Nabugbog ako, guys. guys. Ang dami kong kagat, guys. Oh. Ang dami guys na ano. Dito sa mukha, guys. Kahit naka-helmet ako, guys. Naka-helmet si Brad. Protection sa mata kasi may duty siya. Sisira ang aking kagapuan ito, guys. Pero, naano pa rin guys. Pinapak pa rin ng... Ang hirap makipagbugbugan, guys. Pinapak pa rin guys ng honeybees.